Hello po, kamusta po kayo? Thank you po sa lahat ng subscribe po sa akin. Hello po, 2023, January na po ngayon. Tingnan niyo pong baby ko, malaki na. Thank you God. Siya po ay pinanganak ko lang 6 months. 6 months old na po siya. Kailangan na po niya ng vitamins everyday. Everyday vitamins at breastfeeding food. No, baby na, cute ko. Ay, naglalaban po. Ingat po kayo. Umuulan ngayon. Lagi may dalang payong, raincoat, tsaka sombrero. Iyak. Ingat po kayo lahat. God bless you. Kinakain yung kamay. Kaya PM, habang umuusad ang mga oras, ay parami ng parami yung mga debotong dumarating Nanonood dito sa kami ng bayan balik. ng mahal na Ingat po kayo lagi. God bless you to all. Sipag at tagalan, maaabot din ang pangarap. Sa Church Operation Center, nasa 347,050 na ang tao as of 4 God bless you. Happy 2023. Oh, bye-bye. May apat na mga italang na kilos, makipangulong, tatlong nasukat na 2 ang inatake ng hypertension o Hindi pa siya nabibinyagan. Wala pa po kami patsin. Sa simbahan, sinusunod pa rin ang pagdidistansya. God bless you to all. Ingat po lagi. Kaya ang ibang ay nakakaibigan sa may Plaza Miranda. May mga devotos may Quezon Boulevard, pati na rin sa Cariego at sa Beliano. Basically, yung buong palikod ng Quiapo Church.